Good afternoon po. Second live po tayo mga katoy. Fishing adventures tayo mga katoy. Hello po tayo. Nakakawa na tayo? Hindi lang. Again. Naka-anim lang po. Sana. Sige po. Uwi na kayo tayo. Aga pa. Hindi pa ako So yan mga katoy. Dito tayo sa Guadalupe Bridge. Fishing tayo. Tara mga katoy. Samahan niyo po ako. Ano lang to mga katoy. Saglit lang po. Para makapag tayo. Banding. So yun. Kaso di natin na-sit up ng na ma-open yung message no. Sayang. Hindi pa tayo Yan na mga tayo. Ganda ng kibitan dito mga tayo. Nakaisa na ako. Kakaano ko lang. Ay. Kakaano ko lang mga tayo. Yan. May huli na tayo. Ayan o. Yan o. Nakaisa na tayo. Sana magtuloy-tuloy mga tayo. Pang lang. Pang suman-suman sa Bicol. Yan na. Ay. Tuwara. Delikado. Igwang nahulog. Ano kaya ito? Baka cellphone kong Ayan na. Kinakagat ng matay. Ayan na. Ito ka. Uy, sus. Ba't ang dami manliit? Kachay Del Mar. Ano kaya ito? Samahan niyo kumatay. Paano ba ito mag-live? Paano ba ito? Ayun. Big love shoutout kay Kachay Romel. Kuya Delpen. Nakita ko na yung nag-chat eh. Kuya, thank you. Dito ako kaya sa Pasig River. Ito na. Hoy, wala ka. Kailangan makahuli tayo dito. Lagi tayong harvest dito. So, di tayo naka-prepared eh. Sayang. Ito nga di ako naka-sit up pala ng leader line na maayos. Tanggal katilang. Ika nga nila, no? Hi, Katsoy. Yan, bigla. Happy birthday. Thank you, Kuya Dolphin. Kuya, makakaano tayo sa Tarlac. Baka by tomorrow in the evening. Baka tayo dyan. Pupunta. Sana makapunta ako dyan sa spot mo, Kuya. Dito na. Ala! Bakit kayo? Ang daming ayungin ngayon, Kuya. Ayun. Kachay Norman. Yun, Miguel love shoutout Kachay Norman. Happy birthday daw. Thank you kuya. Ay, Kachay, thank you. Ang daming kumikibit to. Nagkamala ko ng Ang lakas, pati ka man. Yun, Miguel love shoutout sa lahat ng GC na sinalihan ko na. Tarlaking nyo Anders, Miguel love shoutout. Yun, kita-kits tayo dyan. Sana matubukas. Yan. Bruce Anglers, Cafe Fishing. Manila Anglers. Pinoy Anglers, maraming salamat. At sa West Rainbow Anglers. Thank you. Ay, kita mo mga tayo. Tinamaan talaga pala mga tayo. May kaliskis. Ay, thank you. So much. Oh, wala na. Kailangan kumakakuha ng plapla, kuya. Kailangan. Allah! Ang daming maliliit, kuya. Marikina Anglers. Yan. Thank you so much sa inyo mga tayo. Grabe, ang daming kagat. Oh, yun. Huli. Tuwara. Nagbatit. Nagayati ka agad. Ala, maliliit. Ate, nakaka-second cut sa tayo. Meron tayong isang ate yung sana. Bagong tune nga pala yan. Nakakuha na tayo. Nag-start tayo alas 5, 2:02. Yan, 2 p.m. 2:02 p.m. First time. Pangalawang live ko pa lang to. No? Masasanay rin tayo mag-live. Yan. Miguel love shoutout. Kasi pa-shoutout din sa Buto Anglers ng Bay Laguna. Yan. Galing kay Romer.
roller. Tara ka tayo. Talaga naman kasi yung roller, oh. Grabe, di tayo pinapalad ngayon, ah. Kasi hindi ako nakakuha ng matigas na bulat. Yan, tinak mo na, sigurado to. Malaki to, sigurado. Yo! Ay! Nako po! Ganun pa din. Kala ko malaki na. Nako, wala tayong makukuhang pulot dito. Ito pa. Nagap na ulit. Ay, talaga naman. Nako. Kasi Dilmar. Yan, nako. Manila Hangers, Metro Manila Hangers. Thank you. Daming kumakagat to. Kita nyo mga tayo, sinisiso lang. Nagkakabulol-bulol. Ay. Hindi ko nakikita kung ilan yung Master Mike TV, yo. Thank you, Kachoy. Thank you sa pag-tune in, no. Thank you. Ito na, Kachoy, oh. Nako, Kachoy. Nagkamala ako ng spot, Kachoy. Dapat mabanti ko dito sa banda rito. Bandang kaliwa. May galap shot nga pala kay Jones Vlog! Uy! Idol! Ay, tara. Oh, ay, nakawala. Nakaramin daw si Jones Vlog, mga kasi. Yan, oh, focus talaga sa kanyang goal. Ay, naku, kakatuwang mamingwit. Master Mike TV. Yan, peace on, Kachoy, idol, Kachoy. Thank you, Kachoy. Idol din kita. Tara. Peace on mo. Para kay Kachoy Mike. Alta. Tara, Kachoy, tara. Dala-dalawa. Wala. Agoy, talagang wala, Kachoy. Nagkamali talaga ako ng spot. Kasi dito mga Kachoy, sa Guadalupe, meron dito yung may dito yung mga parang banda-banda dito, banda roon. May mga may kubol-kubol ba? Yan, oh. Dito tayo sa pangalawang kubol. Minsan pag wala dito sa pangalawang kubol, dito sa pangatlo sana. Tinisting ko na kanina, nakaisa ako. Ito pa. Oh, yun, mga Kachoy, ito na. Naglalaban na, Kachoy! Ito na! Oh! Ibisan mo! Grabe, mamaw! Thank you, Lord! Makuha ka sana. Yun, mga Kachoy, oh, dito. Mga Kachoy, oh. Oh, diba, mga Kachoy? Kachoy Mike, grabe. Sabi ko, ganun dito, mga Kachoy. Oh, grabe, sobra sa 5 finger. 5.1 in half. Yun, oh. Kachoy Jankon. Oh, dalawa na. Yun, maganda talaga rito, mga Kachoy, oh. So yun, thank you sa nag-tune in, no? Sa 3 million viewers. So, subscribe na po ako sa iyo. Yun, thank you. Kasi sino ba? Kasi Master Mike. Tapos di ko makita kung sino yun, kasi kung sino yung tao na solid. Ayun, sit high. Kay Westdeep. Hello Master. Kay Westdeep, no. Sino kaya to? Baka ibang bansa to. Thank you for watching, my friend. Yan, trip ni Daniel watching, Kachoy. Ay, malamang Pilipino to. Akala ko palaban na tayo sa English nito, patay tayo niyan. Wag mo namang AdSense papasukin yung mga mapapalaban tayo to. Ay, nako. Kuya Delphin, bukas 31, kuya. Ay, kaso busy na naman pala to si kuya pag-pit sa araw ng Undas. Ayan, dalaway pamiwas pala natin, mga tayo, no? Yan, sensitive floater, yung bigay ng taga Santa Ana, itong bigay na floater. So, ayan na mga tayo. Yan na naman! Tuwara! Yun, no? Black Figure. Ito na naman rin. Ganito lang dito, mga tayo. Pagka nakuha nyo yung sit up dito, talagang di kayo uwi dito ng luwaan.
At tapos dapat yung pain nyo dito talagang ano, tawag ito, yung dancing baby. Tapos pagpasensyahan nyo na mga toy, kasi ano na, yan na naman. Oh, yan na naman mga toy, oh. Yun! Yan, ayun ako. Ang laking lori. Laking lori, Kuya Delphin, oh. Kakaiba yung mga glory dito, oh. Oh, kuya, kakaiba. Ang binubungkal kasi dito mga ano, lumot. Iwan ko kung galing ano to. Tara. Nagbuti ata to eh. Pinamadali nila yung ano. Matapos yung DPWH sa ano. Kasi nagkakasilipan na daw eh. Binunggal, iwan ko saan galing ba't ang ano yung itim na Gloria. Ay, magpasensya nyo naman kung ano na lumalabas sa ating ano. Yan, maraming salamat nga pala sa ano, no? Sa mga solid supporters natin dyan sa ano, sa Tarlac. Paring Raymond at Chuela yan. At siyempre sa Chuela family. Mamar, congrats ka Choy, Mar. Balita ako nakababa ka na daw, no? May papakilala ako sa'yo, ano? Aking pamangkin. Ay sa ano bukas mag-usap tayo or ano? Ay di pa pala bukas. Bukas pa ako. Ay tara, Makatoy. Yan na naman, Makatoy. Lo, turo. Lo, laking ayungin. Ay hindi pala. Grabe. Para tayong ano. Dire-diretso yung dagat. Dire-diretso yung biwas. Ay, Makatoy, oh. Straight. How are you, my friend? Patay tayo sa iyo. Nagbibiro lang naman ako sa iyo. Yan sa mga mga kapampangan nating ano, solid supporters. Yan, Albaran Fish Hunter. Yan. Ito na, Katsoy. Oo, yan na naman. Ito na, ibigay mo. Agoy, tuwara. Ito na naman tayo. Laka. Ang kagat dito mga kasi ano, hanggat nakikita nila yung ano, yung bullets, talagang kakagatin nila yan. Ano, yan naman. Malaki ka. Naku. Hindi natin nasisure yan mga katsoy. Spot look at from London Bridge pala. Parang London daw itong ano natin spot. Kaya sabi ni Trip ni Daniel. Yun, thank you Katsoy. Parang London talaga dito. Hindi, ang sinabi ko rito ano eh, Singapore ba yung sinabi ko nakaraan? Hindi pa ako nakakita sa Singapore eh. Ay London nga ano Katsoy. Ay di ba yung London kasi ano patulis yun. Big love shout nga pala sa mga OFW na natin supporter. Kaila non sa Abunal yan. True supporters natin talaga yan. Solid supporters. Mga Abunal family. Yan. Yan na naman mga tayo. Napakaraming kagat talaga. Hindi lang na siyang no? Yan, nauunahan lang sila. Nagkamali lang talaga ako ng spot. Yan na naman. Sige. Ayan na naman mga toy. Tuwara. Naku, andyan na yung ano. Wala pansamantala to mga toy, itong ano, yung kagat. Kasi may dadaan na ano. Super ferry. Yung ferry boat pala. Ayan na naman oh. Oh, yan. Ay, nakawala. Malaki-laki sana. So, yung Kuya Delphin. Kuya Rinan Romero, no? Miguel Love shout out. Yan, Kachoy. Nangangatid kamay ko. Si Master Mike, nangangatid ang kamay ko. Ito kinagandahan mga sa ano, malapit sa ilog, no? Pag dito hindi mo talaga kayang maano, yung sobrang pangangatid, takbo lang ako dito. Sayang nga lang, dapat sa FB tayo magla-like.
Ayan. Nakalimutan ko yung password. Kasi nilipat ko yung cellphone ko sa ano. Sa isang cellphone ko. Ngayon ay wala. Hindi ko na ano. Unlock ko. Grabe naman to. Ang bilis na ubos ng pain natin. Nasama lang ako mga din talaga pa. Hindi ko yung napakitaan talaga mga din ng, ano, ng magandang bakbakan talaga. Napakaganda rito mga din pag ganitong oras. Kahit ipanoorin nyo mga yung mga previous ano, upload dito. Talagang napakaganda. Ang gagat talaga rito ano. 4:30 hanggang ano 6:30. Pero yung ano na, yung magbaba yan. Ayan. Ayan. Ito, malaki to, malaki to. Malaki to mga to, promise. Oh, grabe, laki. Ah, hito mga to. First time kumakahito rito. Grabe, hito. Yan pa, hito. Naku, bago mo ko nga ano na nakaraan na tibo mo ko ha. Yan mga to, hito. Ako tayo, first time na nating makakuha dito. Aray. Teka lang mga to, secure natin to, sayang to. Teka lang mga to. Paborito ni ano to, kasi George saka ni ano. Uy. Teka lang mga to, secure natin. Ah, ay. Kabot ka konti. Hindi ka tulad pagkantuli talaga, ang sakit. Yes. Mate, good sana to. Kunin ko to mate kasi ano, paborito ni Kachoy Dinis to eh. Ayun, tatlo na tayo. Sayang ano. Nakawala kayo na mate, dalawa. Wala, grabe, ngayon lang ako nakahuli ng hito. Yan o. Royce, yeah. Thank you for watching, Kachoy. Naku, pangarap ko rin. Ala, ano ba yan? Di mo na. Bicol. Ay, watching. Ay, Ate Ninette. Yun. Wala, dito lang ako. Wala akong panghanda sa birthday ko. Dito ako nagtatanggal ng ano. Yan, pa-support din pa natin kay ano. Sa kanyang FB Reels. Yung ate ko. Lynn Monte. Yan. Kumbaga parang sa FB. Sa FB po ay siya yung legit na wristbackers. Yung pa-support naman mga ate na. Hoy, kaya tayo Angel Manlapas, Miguel Love shoutout. Kuya Eduardo Mendoza, yun, happy birthday Kachay, thank you po. Ay, napakabait nito ni Kuya Eduardo. Panay share ng ano, yung saka ni, ay wala si Kuya Francis Coronado. Punta ka dito. Happy birthday po. Wala pang ano hindi pa ano kung kasi bukas may ano pa tayo. Busy pa, may gagawin pa talaga. Si Mamar, may papakilala kay Mamar eh. Happy birthday, Kachay. Pa-shoutout. Kachay Angel Manlapas. Thank you, Kachay. Ito na, Kachay, oh. Di ako dinadawian kasi na maganda-gandang dawi eh. Nakahana Kachay, oh. Yan, oh. Yan, oh. Isang ito, dalawang malaki. Yan, oh. Yan, mamaya magana tayo. Kahit gin. Ito na, Makati, malaki to. Oy, talaga naman. Isang ano tayo mamaya, yung pudo. Ay, shoutout nga pala kay Perfect Sarmiento. Di ko nakuha kasi yung ano, yung regalo mo sa akin. Sayang. Kasi daming lakad kanina eh. Pati to, nakikisama, di pati nahuhuli. Yan. Si Gani, happy birthday. Idol, maraming salamat. Kachay. Kasi na kayo medyo malabo yung ano. Enjoy your birthday. Thank you so much. Grabe itong ano dito. Ang bilis na natin. Ang bilis ng pain ko.
Hindi ko na sitapan ng leader line ko eh. Hindi ko napagandaan to. Tsaka yung bullets natin, maano lang. Malambot. Hindi lumalaban sa kagatan eh. Yan na, maganda to. Ay talaga, kita nyo mga tayo. Ganda nun. Grabing gandang ilaw. Lubog na lubog. Grabe ito. Ito sigurado to. Mali, promise. Ito. Pasing tabi nga pala yung natin, pain, bullets. Yan na naman. Allah. Grabe kung nakita nyo mga tayo yung floater ko. Yung mga tayo. Ayan o. Dinidribble talaga nila. Grabe galit na galit sila sa floater ko. Ito kasi mga tayo itong paing ko. Galing ng to. Nakamarinate talaga ito mga tayo. Yun po yung minarinate ko dito eh. Oo, yun na naman oh. Ato, wara. Naku po. Huli mga kasi, kopi ko. Ano ba to? Kopi ko, blanca. Nagkoy. Papakapi na tayo agad kasi Ronnie. Ay, kay Kuya Josel Monte yan, Miguel of shout out. Nandiyan pa kayo natin, Saan yan? Dito sa Guadalupe Bridge yan. Ay, di ko pinapakita sa inyo yung billboard kasi may mga patalastas to. Baka bawal eh. Yan o. Tara. Ay, talaga naman. Dito ko nga sa gilid. Ang dami talaga oh. Grabe. I need tilapia malaki. Oh, mayroon nga. Grabe, talagang nautusan mga ito. Oh, I need tilapia malaki. Sinabi ko lang oh. Kita niyo mga ito, malupit talaga itong pamiwas ko na ito mga ito eh. Nautusan to. Di pa tapos yung I need tilapia malaki. Huli na. Ayan, apat na. Ito pa. Wara. Grabe talaga. Talaga pag binulong nyo mga ito yung bukal sa inyong puso, magkakatotoo yan. Basta manalig lang tayo. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Ito mga ito, sigurado na naman to. Ito kasing plastic na Uy! Wala! Oh! Uy! Tuwara. Nakakaaliw talaga mamingwit. Yes ko. Ay nako. Pa-share naman mga itong live natin. Ito mga chay, sa YouTube ko mga chay talagang kahit i-share nyo yan, hindi tayo matitiknikal kasi ang channel ko talaga, promise mga chay, iniiwasan ko talaga tayong magkapagsalita tayo ng mga bad word no? Yan ang ko sa aking channel. Promise na mga chay. Kaya minsan inumute ko yung salita ng iba pagka marami kami. Kasi pag marami kasi talagang di maiwasan yung mayroong luwabas na pero talagang iniiwasan ko yan. Grabe na laki naman. Woohoo! That's it, Jones. Uy, thank you Lord. Thank you Lord. Grabe, 5 fingers na naman. Oh. Agoy. Relax lang. Relax ko lang. Tama. Yan, ganyan ka lang. Danda lang tayo. Pinutol niyo. Grabe, pinutol. Oh, diba? Oh. May pang prito na. May pang ihaw pa. Grabe, naputol mga tiyo. Ang tibay naman ng no? Lagka, sana ba yun? Pinutol niya mga katay. Grabe. Tibay ng uso, no? Lagka. Teka lang katay. Grabe. Ay, yung isa, oh. Sinisiso na. Grabe, di natin talaga napaghandaan. Kung napaghandaan ko ito natin, pag ganito, palit na kaagad ng leader line.
Ngayon, wala, di tayo nakapaghanda. So, ganito na lang to. Papanindigan na natin to hanggat maubos yung sit-up natin. Ganun naman. Pero kung malaki lang tong hook, itong palang hook ko mga toy, no? Ito number, ano to, number 11. Yan. Binigay love shot, bigay ka ano, Master Mike TV. Yan, binigay sa akin. Yan, pa-support din mga toy, no? At kay Katupay, ito na, Katupay. Yan na naman! Ito na naman! Agoy! Tumara. Grabe naman to eh. Bakit? Nag-uuti rin kayo, di ba? Tapos na yung ano yun. Nagbubungkal ka pa rin, ang ngiti mo pa rin. Oh, mga toy, oh. Yung natural yan, mga toy. Kanina, ano, Arroyo. Yung tawag niya ay Gloria. Ay, mga toy, oh. Malapit na tayo matapos. Thank you sa inyo, mga toy, no? Ryan. Ay, Katsoy Ryan! Katsoy Chris ni Ryan. Maraming salamat. Belated happy birthday, Katsoy. Happy birthday, Katsoy. Thank you so much. Dami ko nahuli, mga toy. Oh. Saglit lang ako nag-umpisa ako, alas 5:02. So, yun, nakaka ako. 4 na tilapia, isang hito. Nakachamba ako ng hito kasi. Ayan, yan na naman yung mga toy. Ito na naman. Laki na naman. Sabi ko sa inyo mga toy. No? Wala ka lang, papunta na rito. Yung mga toy. Bilisan natin. Bunganga natin mga toy kasi may nag-aaway sa taas. Ray. Yan ang mga toy. Oh. Wow, grabe talaga mga toy. Ayun na naman. Kaala ka. Ayun na naman. Tumara. Grabe talaga mga toy. Oh, di ba? That's ATV, yung Bata TV. Talim PH, yung Miguel of Shot nga pala kay ano. Katsoy Remart Gondra. Yan. May mimit ng sapang, yun. Maraming salamat. Albaran Fish Hunter. Yan. Reynan Fishing Adventures, yun. At kay Deep. Katsoy Deep. Yun sa Miguel of Shoutout sa inyo mga toy. Maraming salamat po sa inyo mga toy. Yan, kay Katuto. Miguel of Kanana, Miguel of Shoutout. Ayan na naman. Ito na naman. Grabe talaga mga toy. Uy, tumara. Ay, sus. Grabing lakas mga kating maglaban, oh. Wah, lumalaban sila mga toy. Ang lakas lumaban. Sus, kung talagang pang ano lang dito mga toy, yung huhulihin nyo talaga ay ano, yun, RJ, ano, mapalang, yung Miguel of Shoutout. Yun, may gilab shot sa inyo katoy. Yan, Ryan Chris Balastik, happy birthday kasi Chris ni Ryan nga talaga. Binago mo pa yung pangalan mo kasi Chris, ha. Inuna mo pa yung ano, Ryan Chris. Ryan Chris, diba? Chris ni Ryan ka pa pala. Kumusta yung adventures niyo kasi yung ano, grabe talaga. Nakauwi pa ba kayo? Talagang pinasok nyo talagang yung kuweba niya. Kuweba ng Sambales. Ito na mga tayo. Kahit paggabi na ito mga tayo, nakagat talaga dito. Ano? Pero kung di dumaan yung ano dito kanina, yung pere, naku, nakarami na ako. Oh, yan, oh, meron na naman. Oh, grabe talaga. Ang bilis ng kagat dito. Kita mo? Sibit na kung sa Bicol. Ayun na naman, oh. Kumara. Talagang... Grabe. Kuya Roland at Sheila, oh. Grabe, kakatuwa. Manny Bernio. Tol, tara tol, bukas. Bukas nga lang na ano, gabi, baka alas 8 na siguro ko ng gabi. Bahala na kung ano, pagka di kinaya, madaling araw to. Ayun na.
Yan na naman. Ito na naman mga toy. Agtay. Ito, ara. Ano to? Huli mga toy. Itong tunay na plapla mga toy. Ay, naku talaga kayo. Papakilo natin ito mga toy, no? May rito, may pag naka 1 kilo niyan, pinagpapalit sa ano natin sa City Hall. Ano, per kilo atas 5 piso. Makakuha ka ng basura dito sa Ilog Pasig. Jokes lang. Jokes lang kasi ha. Baka may maniwala kayo sa akin. Sana ano ni Binay, no? Maganda pala yan, di kain ni Kachoy. Gawin ko nga yan. Pero dapat bawal na magtapon sana dito sa ilog. Para magampanan ni Mayor yung ano kung sakali, di ba? Sarap kaya ng isda dito mga to. Hindi pumasok yung mga natin dito, mga baser. Oh. Baser, pasok! Kasi itong Ilog Pasig daw mga to, ano? Dito maganda yung mga isda. Ang ganda kayo ng taba. Ano taba kaya? Mga galing ano to mga toy. Galing Bagyo pa to. Ilang bagyong dumaan, nabagat pa. Pero ko yung ano, pag ilnin yung kakain kayo rito, wala. Iba talagang lasa dito kasi yung mga stock yan dito na isda. Pero pagka mawas out kasi ito pag sobrang lalim yan naman kasi ala, isa pa! Uli ka! Ang liit. Turog basi. Ay, grabing ayungin to. Ay, nako. Natutuwa sa Kuya Delpin na wala na pati si Kuya Delpin, no? LJ, mapalang ano ba to? Mapagpalang ano daw. Ito na kasi yun. LJ, Sana kasi mukhang palit na ng palit yung huli natin. Hindi ako nadawian na maayos. Dito hindi ko in-expect itong gusto ko talaga na Ang huli ko talaga dito mga talagang super harvest ako. Ayan na naman, grabe sunod-sunod, di ba? Kahit gabi na mga ito, anong oras na yan? 33 minutes na ano pa. Kasi 5:02 tayo nag-start. So 33 minutes na tayo. So malapit na mag-alas 6 ano na. 37 o 17 ano na lang tayo. 27 minutes. Ay, 27 pala, 27 minutes na lang tayo. Ayan, kala ko wala na. Wala na si Katupay, ay wala na si Junes Black doon sa dulo. Siguro nagpaalam na sa atin kanina Hindi ko narinig. Kasi may nag-away kasi sa taas mga tayo. Chismis ko sa inyo mga tayo. Nagmimimit sa dulo. Naririnig dito. Inutusan daw pala yun. May susunduin. And then meron sa ilog na lingwit. Ay, LG, magalang pala. Yun, sa Tartabi. Thank you. Thank you, Kachoy. LG. Maraming salamat, Kachoy. At siyempre kay Kachoy Ryan. At kay Kachoy Chris. At kanyang YouTube channel na Chris ni Ryan. Okay. Pinag-combine nila yung yung pangalan nila para mabuo nila yung Chris ni Ryan. Pa-support naman mga tid, napakagaling maghanap ng mga spot. Pag mga bagong spot, gusto niyo mga tayo, dyan na kayo. Huwag na kayo magdalawang isip na subscribe sa kati
Chris ni Ryan. Yan nilagyan ng adventures. Dapat kasi may adventures. Grabe, nawala na mga kasi. So, pagka ito mga kasi, katry natin na palubugin natin yung ano, no? Yung, kasi kanina, pa-agos tayo, no? So, tatry natin ano. Ang style ito mga to, pag ganyan ng gabi na. Kasi yung isda yan, kumakain na ng lumot. Tatry natin kung mapakagat pa natin. Ginawa ko na to eh. Yung sagad na siya sa lupa, ay sa ano, na may lumot. Tapos dito lang natin ang pagkarito. Sana mapakagat natin. Ginawa ko na to dati. Ayan, okay pa to. Kumagat sila mga to. So, sacrifice natin yan kung sabi niya. Wala. Para matapos na yung live natin. At muli mga Choy, maraming salamat kay... Uy! Jun Dumlaut! Jun, maraming salamat Kachoy! Thank you Kachoy! Maraming salamat Kachoy! Ano, Chris ni Ryan. No? So, napahaba-haba kasi yung, ano, yung tune in nyo. No? Salamat. So, yun, maraming salamat kay Kuya... Ay, ano, Ate Net Monty, yan, maraming salamat. Kasi ano, Angel Manlapas, yan, maraming salamat po. Ito yung Dumla, ay kaya, sino pa? Pisman TV, yun, Miguel shout out. Peace on Kachoy, thank you Kachoy. Naganala ko na quick like lang. Kasi ngayon ang ating special day. Ang kapanganakan ni Kachoy. Ayaw na Kachoy. Ganda na ang huli ko Kachoy, oh. Yan, oh. Start lang alas 5:02. Yan, oh. 5:02 PM. May pang ano na ako prito mamaya. Sa tropa. Sigurado pupunta doon si Kachoy Jan Paul. Kachoy, ano, ni Adiban Gaming pupunta doon. 5. Excuse me, 5 at isang ito. Wala na talaga mga. Ayaw nila kumagat. Ayaw. Dati na makagat. Dati na makagat ko yan. Pagka gano'n yung sagat, kamali lang pala ako ng pisto mga. Dapat dito ko sa bandang kaliwa. Oh. Sayang. Siguro muna mga tay dyan. Pisman TV, maraming salamat sa inyo mga tay, no? Kachay Chris, thank you. Ulo, di ko nakita mga tay yung ibang ayun, andun pala, magbakrit tayo. Ang dami pala. Romer. Kay Romer, Kachoy, thank you. Sangilan. Maraming salamat kasi Kuya Delpin Padilla. Solid supporters mo to kasi Chris, si Kuya Delpin. Laging nag-share to. No man, Ju, yun, may love shout out. Pa-shout out Kachoy. Thank you Kachoy. Yun, sino pa si Kuya Marlon. Thank you Kabitis, may love shout out. Kuya Marlon, happy birthday, Master. Thank you Kuya Kachoy. Romer Sangilan, thank you. Pa-shout out sa Butog Anglers ng Bay, Laguna. Maraming salamat. Kachoy Romer, Norman Ju, yun, thank you Kachoy. Master Mike TV, yan. Wish Deep, thank you. Sid, hi, thank you Kachoy, thank you. Trip ni Daniel, thank you. Gala and Fishing PH, thank you. Peace on Kachoy, thank you. Yan, kay Kuya Marlon Gabilis, thank you. Trip ni Daniel, thank you. Maraming salamat. Kachoy Roy Romilan, thank you. Master Mike TV, thank you. Thank you sa inyo mga Kachoy, no? Yan, kay Ate Net Monty, sa kanyang asawa Daniel, si Angel Manlapas, Kuya Eduardo Mendoza, thank you. Kuya Francis Dinagan, si Kuya Francis sa Coronado. Gani, happy birthday Kachoy, thank you. Gianni, thank you. Ang dami, thank you sa inyo. Kachoy Ryan Chris na tumawi. Kachoy Chris ni Ryan. Ini ba? Pinaligtad mo
Kasi June, yan, Tanglaw, thank you Kuya Jay, ay Kuya June. Yan, LJ Mapalang, thank you so much. Thank you, Peaceman TV, thank you. Yan, yun lang muna Matsay, no? Kuya June, thank you. Tanglaw, thank you. Shout out sa asawa ko na si Joy. Tanglaw, thank you. Happy birthday. Thank you, Kuya. Ay, meron pa pumasok ko. Kasi Vilma Estrella. Thank you, pa-shout out. Master. Yan, maraming salamat po. Yun, thank you. Wala na, ate. Wala na. Yun lang siguro muna mga tay. Maraming salamat sa inyo mga tay sa mga nag-tune in po, no? Sa mga di na shout out po. Siguro by ano na. By susunod na lang. Abangan nyo mga tay. Baka makapag-live tayo sa Tarlac kung matuloy tayo sa Tarlac. Kasama natin ano, Tarlacenyo Anglers. Sana meron tayong mga taga Talubira daw. Sabi nila meron daw nakamit yung isang grupo natin doon yung ang aming admin sa Tarlacenyo Anglers kasi Cyrus Nail Vlog. Yan, maraming salamat sa kanyang YouTube channel, Cyrus Nail Vlog. Wala na mga tay. So yun lang muna mga tay. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much. Ang ating huli ay ito na. Pang-ihaw lang mga tay, pang-prito. Pwede na to. Yan, thank you Lord. Thank you mga tay. Love you. Bye-bye mga tay. Thank you so much. Jay Chris, thank you sa inyo. Kaya Jun, thank you. Pasensya na po. Wala na rin tayo baka tayo. Wala na mahuli po Wala na mga tay. Ay, sus, meron pa. Nasabitan. Maganda sa tumakbo. Sa dapat pala stick pa. Yun, muna mga tay, no? NJ, mapalang thank you. NJ, thank you. Sayang. Ay, grabe. Thank you mga tay sa nag-tune in po. Thank you. Ulo, paano ba ito ma-cancel ng ating live? Thank you po sa 10 million viewers na nag-tune in. Paano to? May tapan pa pala tayo. Ito pala yung mga tapan yung pumasok. Siguro naka-notification itong Paano to, Katsoy Chris? I-case ko ba? Paano to? Walang Dory, wala share. Wala. Paano? X plus. Ulo, paano to? Kasi hindi ko alam yan. Mag-automatic kaya ito? Sayang naman kung mawala. Paano ba mag-live? Nakaraan yan, nag-loading kasi. Kabiwas, pasok. Paano kaya ito? Sige na, bahala na to. Thank you Lord, thank you mga tay. Walang option yung plus, wala rin. New. Oh, wala naman. Mag-automatic siguro to ka, Joy. Ito. Hindi pa rin. Try pa rin. Okay. Double touch. Awa na Gabi na mga say. Paano ba to? Kabiwas, tulungan mo ako. Nyo. Nawalaan na siya. Are you sure you want to stop? Okay. Ayan, tama. Nagtanong na siya.